Kulo? Kulba? Utoy! Tayo na! Andito na si tita! Sino? Ako? Morning ka! Morning ka! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Say, girl, I know. Adlang Martes, January 23, 2024. I know. Tell him I'm next. Tell him Sa oras na 7:27 ay kasama niya ang cool na Angkol Dago! At syempre nag-iisa inyong angkol. Ako nag-inusara kay Umanata sa pinaka-hot na tita. Yummy at 40. Tanya, the Yummy Chinita. Yeah, you got that yummy, the yummy, the yummy, yummy. Thank you, Col. Morning sa'yo, Tits. Morning! Makain ka ba isang tamban? Of course. Ayan. Makaliskis. Ayan, ano ba? Ang Prito? sarap pag, hindi. Pinirito? Bukod sa prito, paksiw. Paksiw. Madaming luya. Yung? Tsaka bawang. Ay, hindi luya. Bawang pala. Maraming Tsaka yung bawang. medyo malaki-laking tamban, pwede Yes. mo rin gawing inihaw. Yan, ang Ihawin sarap. mo yan. Malansa siya pero masarap. Oo, ito yan. Mataba pati ang tamban. Naku, ginagawang sardinas din yan. Ayun ba yun? Oo, yung tamban na yan. Now I know. O, ang gagmay, yung medyo maliliit na tamban, tawag sa amin yan, lupoy. Lupoy. Oo. Kasi nga, Tits, hindi magkamayaw ang mga taga Sarangani Province noong Why? weekend dahil nga dumagsa ang tone-toneladang tamban sa kanilang baybayin. Fresh water ba yan o salt water? Sa salt water. Salt Oo, water. sa mismong dagat ng Sarangani. Grabe. Dumagsa itong mga tamban. At ang sabi ng B-Farm, may mga reasons bakit dumagsa. As Oo, in, anong meron sa nature? ang sinabi ay maaari na itong naging malamig yung temperatura ng tubig sa ilalim. Kaya sila Umakyat pumaibabaw. sila. Oo, Correct. At nagtitrigger din kasi ng mga ng mga... Kasi ang lamig ng panahon. Oo, totoo yan. Okay. Yung So, mga gusto pala nila may- ng warm. May mga nutrients din na magti-trigger. Yung mga planktons, yun yung pagkain nila eh. Okay, kaya umangat sila. Umangat din sila para makakain sila. Or posible din na may mas malaking mga predator o Sa ilalim. na hinahabol sila. Correct. Gusto silang kainin kaya sila nagdagsaan. Ayan. Imagine mo nga 20 Ako, to pag 30 gusto ko kilos ang nakukuha Ha? kada tao. 20 to 30 kilos. Ganun kadami. Wala. Talagang inulan ng tamban. Ibig Yung- sabihin, Oo. maraming manufacture na sardinas. Oo, Diba? pero yung Baka mga magmumura ang sardinas. pero yung mga doon, yung mga residente doon, pati mga tambay. Siyempre nakikuha na rin ng tamban. Kasi kung lumalapit na yung isda sa tao eh. Oo, yun diba? na nga eh. Pati mga tambay talaga. Kukuha na Yun ang sila. mga So, gusto na matambay, yung effortless na Pero- kukuha. may iba rin nagsasabi, siyempre yung mga residente natatakot din sila baka may mga may mga ibig sabihin yan, mga phenomena na Oo. pag may ganyan, may mangyayaring May mangyaring masama. sakuna. Oo. May lindol. Oo. Kasi nga lumindol naman talaga nung panahon na yun. Puputok ang bulkan. Oo, sabi nila, baka Kaya babalik yung ex. Uy, anong kinalaman ng isa tamban? Oy, hindi mo alam yan. Ang universe minsan nagsasalita pag mayroong mga gaganap sa life mo. Oh, totoo yan. Kaya ang swerte ng mga taga Sarangani. Correct. Ay alagaan natin ang Ang mga tamban. Hindi, ang mga tambay. Bakit naman? Sa bagay sila kasi taga-receive ng Shopee tsaka Lazada eh. Yung tambay? Yung tamban. In fairness, pula pa ang hasang. ng tamban? Yung tambay. Wow! Pero- mapula ang hasang o mapula ang mata? Nung isda ng tamban? Ng tambay. Oh. Na sore eyes. Yung tambay? Yung tamban. Ano ba yun, Col? Kinakaliskisan ba yan para masarap? O okay lang hindi kaliskisan? Yung tamban? Yung tambay? Nabingwit ng mangingisda eh. Yung tamban? Yung tambay. Paghila ng lambat, grabe, nagtalunan. Yung tamban? Yung tambay. Hinabol pala ng tanod. Ay, mga tambay. Hindi yung mga tamban. Ano ba sa English ng English yan? Translation yan? Ng tamban? Ng tambay. Ano? Oo, di ba may
English yan, tambay. Tambay? Standby. Standby yan eh, oh, standby. oh. Naging ano lang yung Slang. term. Oh, Naging word. slang. Tambay or standby. Anong masarap na luto sa'yo? Paksiw o prito? Natamban? Natambay. Mali. Nagrayot kagabi. Yung mga tambay! Yung mga tamban. Kasi baka naman kasi baka masyado daw silang sinisita pag nandun sila sa kanto. Yung mga tambay? Yung mga tamban. Kaya pala tinawag ni Kap. Yung mga tambay. Yung mga tamban. Kasi naman, nasa kanto pala inom. Dapat alas 10 uwi na. Yung mga tambay? Yung mga tamban. Ay, nako. Ano na tayo. Ang sarap niya ikilaw. Ng tamban? Yung tambay. Sarap pag maraming suka, no? yung, Tapos kakainin mo. yung tamban? Yung tambay. Pero pag gwapo, okay lang maging ano ka. Ano, yung tamban. Yung tambay. pala. Pero yan, ang sabi nga nila, parang regalo ng Mother Nature yung nagdagsaan. Yung tamban. Nagdagsaang tambay. Ay, nako, mumura na naman ang sardinas kasi maraming Tamban. tambay. Yan. Takas kumain Ng tambay. nung tamban. Oh, masarap niyan, master sardines o kaya naman gawing ano ba yun? Ano ba yung isang brand ng Mega. Mega? Ano ba? Di yung ba ang sarap? tamban. Yung tambay. Mega tambay. Kaya, congrats. Sana makakita rin tayo ng ganyan, no? Ng tamban. Yan yung tambay. Oo. Para... Sa Sarangani, maraming nakita, 'di ba, sa hometown ni Senator Manny, no? Maraming nakita. Natamban? Natambay. Ay, binigyan nga niya ng pera. Yun, nag-birthday Yung mga siya. tambay? Yung mga tamban. Nagkasalamat sa Magkano kilo pagtambay. yan ngayon? Ng tamban. Ng tambay. Ako, per inches na. Morning! Thank you, mga kaloya! Kaloya, sa mo sunod na ang Tampalang Nicole Yala! and Chris Chupel. Pero huwag kalimutan dahil ngayong Thursday na po, January 25, alas 4 ng hapon, kita-kits tayo sa Barangay Daang Bakal, Mandaluyong City para sa ating Basketball 3-on-3! Love Radio 3-on-3 Basketball Challenge. Correct. Yun. Andyan po kami. Kasama po si Tita Tanya, si Uncle Dagol at ang buong Love Radio family nandyan. Plus, Feb 6, abangan nyo may matinding pasabog po Oo. ang kami. Oo. Ang MBC, Ang abangan. MBC, ang Manila Broadcasting Company. As in, pasabog na pasabog yan. Woo! Grabe na talaga 2024! Parang si Tita Tanya Chinita nagbago na. Ay, pag sure. Oh, loyal na. Kaya nga. Oy, kay Brother Louie Rivera, brother! Brother Louie! Brother Louie! Gusto ka na ma-meet niyan. May asawa yan, di ba? Oo, meron. Pero, syempre, fan natin siya, nakikinig sa atin. bakit ako lang gusto niya, mami? Anong gusto niyang Kasi gawin kaibigan ko? na kami. Okay. Sige. Pag na-meet mo siya, ikaw na ba kilatisin mo Karik. na. Ayan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Oh yeah. Oh, no. Oh yeah. Oh yeah. Oh, no. Salamat sa pagpaminaw. Kasama ang hot na hatatita tayo ng Chinita. At cool na, Uncle Dago. 7:35 sa estasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!